Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, sana po mag-subscribe ka and hit the notification button para ma-update po kayo sa aking mga susunod na upload na video. Thank you so much! Naman ako tuturo sa inyo yung mga baguhan lang po ha, kung saan makikita yung what's our sa Google Chrome. Una, punta tayo dito sa Chrome, i-type natin yung www.youtube guys, tapos pindutin natin. Ayan, pagkatapos niyan, yan lalabas na ganyan guys yung screen natin. Pero make sure lang yan dyan guys ha, na naka desktop site yan. Tapos yan, ready na siya, na-check ko na yan. Tapos puntahan natin yung channel natin guys, i-click natin yung profile pic, tapos pindutin natin yung your channel. Yan, You are now listening to dito na tayo DJ guys Beast sa PH. channel natin. Tapos pindutin natin yung customize channels guys. Yan, customize channel. Tapos ganito na yung lalabas. Tapos dito sa gilid guys, pindutin natin yung $sign, ito yung parang letter S. Yan, tapos dito na tayo dalhin guys, dito na tayo dadalhin sa what's our natin. Ito, dito natin makikita kung ilan na yung what's our natin at saka subscriber. So hanggang dito na lang, sana makatulong po yung sa mga bago